iba-ibahang kulay. Hindi naman magkita guys. Oh, lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Umaandar yung ano, street corner. Ayaw pumunta ng anak ko, hindi daw maganda. Game over, transformer. Nag-ano ang lamig. 14 degrees, bakit ang lamig? Gumagalaw. Akala ko gumagalaw, hangin lang pala.
Barrow. Anong plano? Bus ng ulog. Ay, nako. Uwi na nga. Pero ang ganda nito. Aray ko. Wala lang sana ano. Gagalaw ko na yun siya. Ano tayo? Space na yung cellphone ko. Oh my God. Gagalaw ba yan? Wala ba? Hindi ko nakita ang gumalaw lang. Sayang, tapos na.
Tapos